yung ganito, yung wala ka nakikitang apoy. Hello. Cute nila. Wow! That's cool! Hey guys, excuse me. Kunin ko lang yung bike ko. Ito yung binabasa. Ikaw, okay lang sa'yo? May ka-Tinder match yung asawa mo? Good morning, guys. Kanina pa kami gising mga 7:30. Ngayon, 8:30 na ata ngayon. Nahanap ni Dan si John. Tapos na siya maligo eh. Nandun siya. Nahanap niya lang yung tongs niya. Nahanap niya si John kasi daw, magpapadetail daw yun ng car. So, sasama siya. He will go for a drive with him. Nakita ko yun kanina nung lumabas ako eh. Nakita ko yun sila, mga bata. Hindi ko alam kung saan na sila nagpunta, babe. Iniwan ka man, babe. Oy, but the car is still here. How's your sleep? Alright? Oh yeah, you slept here, ate, right? Dito natulog si ate sa kabi namin eh. Ayan, nagkita-kita na sila. Where's Holly, Zach? Where? Where? Ah, she's coming. Okay. Huy, babe! Mayus ka dyan. It's not for you. Hey, be careful. Ulala, babe! It's bending. They're here. Oh, Holly. Morning. Morning. Did you head up the game room, was it? Or? No, I went over to that. I went to go. yeah. I looked in the game room. And what- Okay. Hi, Baba. Four. Can I borrow your bike? It's got Why not? Yeah? Can I borrow it? Give me that. So, yes. Good morning. Ang ingay naman ito niya. Uy, ay, wala. Kailangan talaga na maingay kasi kung hindi maingay, walang ilaw. Kakatapos ko lang maligo. Wow naman dyan sa pangawin. Gusto ko kasi to yung yes style na top. Na-haul ko to, guys. I-relieve ko siya sa taas. Gusto ko siya, kaya lang napaka-cleavage niya pala. Baka dahil din sa bra ko. Hindi, okay lang yan. Tingnan natin kung ano opinion ni Dan dito. Kung sobrang low siya, papalitan natin siya ng ano. Meron pa akong white na ano dun. Anyway, tingnan niyo itong mga dala namin. Tinted sunscreen na may SPF 50. Hindi ko to siya ginagamit lagi. Ang daming may gusto nito, pero hindi ko siya ginagamit kasi maputi siya sa akin. Kahit na hindi naman ako ganun ka-overkatan, pero ang puti nito sa akin, guys, so hindi ko siya ginagamit. Si Dan yung papagamitin ko nito. Lahat ng mga ano ko dun, skincare or makeup product na meron ako na may SPF din nala ko. Minio Cream, Anti-Pollution Sun BB. Meron din siyang SPF 50+. PA, tas 3 pluses. May tint din siya, kaya hindi ko siya ginagamit masyado. Mas gusto ko kasi yung walang tint lang. And then I have this Natural Sun from the Face Shop. 50+ din yung sunscreen niya. SPF 50+, PA, 3 pluses din. Ito yung like sunscreen talaga, SPF 50+. Banana Boat. And then, meron din ako nito. Purito Centella Green Level Safe Sun SPF 50+. So, lahat ng mga 50+ din nala ko. Tapos, yung ano ko, yung galing VT Cosmetics na Sun Essence. Yun yung, ano, ginamit ni Dan kanina. So, ngayon, gusto kong i-try. Ito, actually. Okay lang naman. Gusto ko din siya maubos kasi hindi ko naman ito gagamitin. Ganyan yung shade niya, oh. So, meron siyang shade. Kapag nilagay ko to sa mukha, see? Sobrang light niya. Lalagay ko siya sa aking leeg at saka sa likod. Uy! Agoy. Sobrang dami pala nun. Maling idea da. Nakaputi pa naman ako. Agoy. Wrong move. Kaya ayusin ko lang to, guys. Yung pinagagawa ko. Pinahirapan ko pa sarili ko. Meron naman pala ako nito. Biore na UV Watery Essence. Maganda to kasi hindi siya yung consistency niya. Nice. Watery yung consistency. Maganda to. Tapos mabango siya. Gusto ko siya. Hindi siya yung chemically na amoy. Yan, guys. Tapos na ako. Yung ating pa-OTD style. Wow. Sabi naman okay lang naman daw. Hindi naman daw ganun kalaw. Hindi ganun kalaw. Ang low na. And then, ito galing ukay-ukay. Havaianas na tong. Sin lang. Baka magluto na kami ng breakfast. Kasi... Baba! Where's your nappy? Come on, I'll help you. Yung mga boys papunta na dito. Galing sa shop. Sabi nila, pwede na daw kami magluto. Kasi papunta na sila. O, diba? Luto tayo ng eggs at saka bacon daw, guys. Isa lang yung pan, manay. Isa lang? Wait, hindi ako marunong nito. Ano ba ito? Ala, hindi ako marunong nitong ganito. Yung wala ka nakikitang apoy. Paano yun? Halala, ano yun? Kaon agad. Wala pa nga akong... Saan yan? Wala, nakasaksak ba ito? Saksak pa to? Hindi, Yan na yung maganda yun. Kaya, Iyan
A. Ito. Yan. Oh, ito dito. Sa egg muna dito. Oh, egg muna. Init na? Try mo. Wala. Pa dapat. Huh? Ilan na ba siya? Ready naman yun eh. Yung oil lang yung gagamitin natin sa egg. Ah, okay na. On na ito eh. On na kasi yung oven. Init na ba? Hindi ko na-feel. Hindi ko rin. Baka nakakalow. Alin ba to? Yan. Buksan nga natin lahat. Sino mauna sa kanila umilit? Kasi wala siyang ano. Ba't wala siya? Walang ano. Start cooking ah. We don't know how. Oh, eto. Mainit na. Yan? Mainit na to. Bakit ito? Mainit din! Oh, okay na. Oh, slow lang siya. So, alin dyan yung papatay So, ipatay natin lahat isa sa isa. Isa. Ayan. Okay na. Wala ka na cooking oil? Oo! Sa egg! Bumili tayo ah. Kaya nga. Parang mainit na ata to. Okay na to. Damihan ko na lang at once yung itlog para mabilis. Ano, Papa? Okay, come on. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. Anong klaseng egg gusto ng pamilya mo? Ay, sunny. Sunny side up na, runny? yeah. Lahat talaga, walang... May gusto naman. Zach, do you want runny eggs or you want fully cooked? Runny? Runny? Hala, nandito na sila. Nape-pressure na ako. Wala pa akong bacon. Dito na lang natin ito ng bacon. Kaya nga eh. Hala. Pinatay niya na ba? Patayin daw. Paano ba patayin? Nandun na lahat ng niluluto. Nandun na. Nandun na sa labas lahat ng niluluto. Hala. Yung parang may code, di ba may code? Wow! Password! May code, yun di ba dati? Si Mark na. Naiinis na si Mark. Iba na yung tunog niya. Pupunta na tayo ng alarm. Ano? Hoy, andito na yung ano. Iba na yung tunog niya, besh. Pan. Dahil kasi yan sa daing, uy, ano naman gagawin ko doon? Ang haba-haba. Hindi ko naman yun abot. I-carry ka, tapos Ha? ganun mo, i-carry. Hindi nga nagawa ni Kati. Ako pa kaya. Nandun na sa labas. Tingnan mo yung rice mo tsaka yung bacon. Ni Piper ng Piper, naka-on pa siya. Kaya Ilagay ko na mainit lang yung ano. Sabi nga ni Mark, paano hindi, usok pa. Ang dami pa usok. Dito na sila, guys. Good morning! Good morning! Nakapag-lipstick na din ako. Gamit ko yung kay Manay. Ano yung shade to? Artist? Maybelline Matte Ink. natulala ako doon. First time ko nangyari yan na anuhan ako ng ganyan. Sabay namin lagi. Ay, lagi sa bahay niyo? Bakit sa amin hindi? So, alam ko na may code yun na pag ibig sabihin, force alarm lang, hindi yun totoong sunog. Kasi tatawag yun ng bumbero. Kaya nga. Sa amin, hindi pa naman nangyari yan. Ha? May crunch. Nagluto kasi sila ng daing. Pinahiram ako ni Manay ng sanis kasi parang naiwan ko na naman yung sanis ko. Hindi ko alam kung nasaan. Mag-ano kami, magbabike daw kami, guys. Bakit kami iniwan ni Danny Boy? Oh, asa yung shoes mo? Kala ko ba mag-shoes ka? Nagpunta si Dan sa inyo? Binisita nila. Binisita Bisita yung ano. Sinek lang kayo kung talagang pupunta ka matutulog. Tulog na naman. Check ko to sila Rasha si Tony. Pagka nag-nap na naman. Maga siya nagisingan kasi na bumalik siya ng tulog. Oo, pahinga. Uy, pahinga din. Uy, pahinga is life. Ano, punta tayo sa water park, guys. Nandito naman. Ayun, nakaupo na yung mga boys mo, Manay. Naghihintay na umano yung malaking balde. Malaking balde yung Ay, Diyos. Eto ba? Daming lang kami natan. Hala, malapit na, guys. Nandun si Holly at saka si Kuya TJ. Asan si Zach? Wow! Oh my gosh! Ang lakas kaya niyan. Na-try ko yan last time. Ang lakas-lakas kaya. I'm not scared of it.
Wow, tama ako? Ah, ah. Oh, di ba? Na-translate ko. Kanaros na yan. Nasaan si ano? namin ikaw. Hindi, Lagi ko. daanan din. Guys, totoo na talaga to. Totoo na talaga to. Magbabike na talaga kami. Tagal kasi nitong isa. Asa si Kati? Kati! Napupuspon yung biking namin. Nandito na si Lovely. Sikat naman yung ano, magbabantay kay Veronica. Bisitahin muna natin yung boys dito. Kasi si Neil may binibili pa, so hindi pa kami makapag-bike. Asan yung Danny boy ko? Ay, ito! Hello! Careful! Nandito si na Veronica. Ayan. Ay, natatakot siya. Go, kuya! Jump, kuya! George! Mag-swimming na lang tayo? Huh? Hindi, magbabike tayo, uy. Do it again! Ang cute nila. Wow! That's cool! Be careful! George! Come on, Holly! Oh, that was a cute jump. Good job! Good job, Baba. Guys, magre-rent kami ng bike. Ang tataas nung iba. So, ito na lang yung amin. Ito yung akin. Oh, ako lang mag-isa dito. Tapos, may isa dun. Oh, may pasahero, oh. Yung isa. Sino gusto mong pasahero? Kasi uy, grabe, ang haba naman nito, uy. Abot mo? Abot mo talaga? Ako, abot ko siya. Pero kapag na matatama yung aking vagina dito. Tatama talaga yung aking vagina. Yung ganyan ba? Hindi abot. Sana all matangkad. Sana all matangkad. Hindi ko talaga siya abot. Kahit yung pinakamaliit. Ito yung maliit, Day. Hindi yan. Yan yung pinakamababa. Oo. Sige, Catherine, doon na tayo. Doon na kami ni Catherine. O sige, dito ako. Ito yung akin. Sige nga, pwede ko naman i-try. I-hire mo yan, tapos i-hire ko yon. Tapos itatry ko yan. Sige. Ha? So, ano i-hire nyo? I-hire kayo natin lahat ng klase. Para try-try kayo. Tayo sa inyo. Yun yung akin, maliit. Sana all. May ganon. Ha? Mas matangkad ka sa akin eh. Hindi naman ikaw dyan magtutukod dito kapag ano. Ako kasi kahit na pumunta ako dito, tayo, natatama pa din yung aking vajayjay. Kaya nga eh. Kala mo mga hindi nga abot, yayabang. Hoy, marunong ako magbike. Nakita mo kung gaano ko binike yung kay Holly? Nakita mo yung gaano ko binike yung kay Holly? Si Holly nag-fall, ako hindi ako nag-fall. Ay, nakatusok siya. Masyadong malaki yung bike, guys. Masyadong mahaba. Kung ganito sana, pwede. Kaya lang, hindi kasi sa amin yan. Mag-adjust yung bike sa'yo. May may-ari niyan. Ano din, guest din. Hindi siya sa hotel. Tinuro natin. Parang meron dito. Ano to? Benta naman yan. Bago yan. Hala, pwede yan. Oo nga, binibenta. Hindi, uy, hindi. Ano yan? Ay, rent! Ito. Hindi, rent. Ito, oo. Ito maliit, guys. Yeah. Meron pala dyan. Pero kahit kung magkano yung rent. Ito, guys, maliit. Ayan, kasha. Ayan. Kahit ayan, pwede. Oh, pwede yan, right? Sobrang liit. Ha? Hey, guys, excuse me. Kunin ko lang yung bike ko. Wait sa. Ay, hindi pa marunong minatay. Paano to? Ayan. Hi. Huwag kayong maingay. Excuse me. Lalabas ang BMX. Oh, huh? Yes. Thank you. BMX. Wait. Wait, sa safety first.
hindi nila yan, hindi nila makasama Asan yung talaga yung nakaharap? pagmumukha mo. Ito? Asan yung harap? Wala, sige. Asan yung harap? That one. Ako na ba like that? Talaga, uy, busy lang ako nagbayad ng 5 sa'yo. Gawin, anuhin mo yung floating na binayaran mo ka. O, may utang ka pang 5 ha? $10. Pwede pa, patulong naman guys. Help me po. Alam mo, wala ko lang, hindi sila sila true friend. Kaya nga, pinayaan lang. Pinabayaan siya. I-BMX siya eh. Sa atin, ano lang yung tandem. Kaya nga. Uy, bakit ako pinagtatawanan ng mga bata doon? Sabi nila, ang laki daw ng bike mo. Sabi niya, mas malaki yung bike ko sa isa. Ay, nililibok kami na guys. Sabi nila, ay, gagawa tayo ng sound effects ha. Okay, Day. Okay na, Day. 1, 2, 3, go. 2, 3, go. Oy, galing. May pagkakuyawers kayo siya, di ha? Uy, nasa yung susi! Ayun, no. Inday, iniwan mo na ako, Day. Andito yung vlog mo. Ayun, yung kay Lai at saka kay Manay, town bike. Yung kay Lovely at saka kay Catherine, tandem bike. Huy, mag-ingat kayo sa tandem, ha? Sige, practice nga muna kayo sa tandem. Oo, picture tayo. Oo nga, ingat na muna. Mag-practice ka muna, love. Baka maano ka. Lululu, ingat ka. Over yung reaction. OA itong isa. OA makareact. Sige, try nyo. Sige. Ano ba tong mga bisyo natin, uy? Ano ko synchronize? Sige, go. Bye! Balik kayo, balik, liko! Try nyo lumiko. O, di ba? Hindi na kayo Musta na, guys? Okay lang, guys? Gusto mo palit tayo? Mga kaberg, sana tayo. Sila rin. Sa isang biling. Char. Saan yung mansion mo? Inuman mga rich kid. Mga friends. Kung mga rich kid, ito yung pinaka-poor kid. The poorest kid. BM ka. BMX! Sana BMX yung akin, oy. Uy, ang hirap mag-vlog ng nakabike. Hindi ko kaya. Break muna, guys. Tubig, ay, thank you. Siya pa talaga nag-open, ay, aking friend. Thank you very much. Thank you. Ay, Diyos ko. Kakapagod pala to. Ang init. Ilang village ba napunta natin? Mga 2 village pa. Meron pang tatlo guys. 3 pa. Tagal pa tayo ha. Kaya nga. Anong oras na ba? Alas 2 daw. Dapat ibalik na alas 2. Tapos na kami guys. Ano pa lang siya, 30 minutes pa lang. Binalik na namin kasi ang init. Tapos sakit sa nakakawala ng Nakakulang gana. dangal. Charot po. Joke lang. Joke lang, pero masaya kayo. Masaya kaya. Yung pwede sa'yo. Yung sa akin yung yung kinakain talaga. yung Yun talaga. Kinakain yung underwear. Kinakain na sa'yo. Maliit na nga yung akin ha. Imagine kung maano pa yun. Yung mahaba pa yun, malaki. So lovely. Babalik pa niya yung key. Kasi si Lovely kasi guys, kami binabalik na namin. Siya nagra-ride pa siya. Gusto pa niya kasi favorite niya yan, sport car. Ang tagal niya. Yung boys alis daw. Pupunta sa bakery. So kami hindi namin alam kung anong gagawin namin. Asarap daw kumain ng ice cream. ice cream. Masarap McDonald's yung nila. McFlurry. Pwede din mag-drive tayo doon. Hindi naman tayo pwede kailangan lumabas. Car lang tayo. Yung cheeseburger, gusto ko yun. Yung simple lang. Masarap yung chicken. Yung chicken na gusto mo, ano yan yun? Ano yun? Na-order mo kahapon na hindi pala yun. Burger. Gusto ko yung Chicken bites lang nga. Oo. Dito na sila. Wow, nag-shopping. Rice cooker. Nag-KFC sila. What did you eat, babe? What did you have for lunch? You did? For me? Why? We can, yeah, sige. No? Magluto tayo ng rice, may wicked wings. There's only 3 of them. Okay. Thank you, my love.
Bumili sila ng rice cooker, guys, para maayos yung rice. Yung rice na niluto kanina, sunog yung 2 beses na rice. So, bumili na lang ng rice cooker para madalian na lang. Bumili na din sila. Nag-KFC sila, walang ano. Walang? Ay, walang bakery? Bakit Sabado? Sarado daw yung bakery. Pag Sabado, sarado. Saturday. Yes. Si Veronica tulog, guys. Kaya lang, kailangan bantayin kasi ang langaw do. Kakarating lang ni Dan. Alis na naman yan kasama yung mga bata. Magsiswimming sila, guys. Itong dalawang to, nagpo-prepare ng dinner. Saan si Neil? Si Tony, saan pupunta si Tony? Yung totoo, bakit nakaganyan siya? Ah, drone. Okay. Palive kami pa sa ABS-CBN. Parang magla-live telecast. Laki ng drone daw, ang laki. May ano siya eh, coverage ng mga Inday. Full coverage. May ano na to si Dan sunscreen. Si alis na naman siya kasama yung mga kids. Swimming sila. Ha? Simple lang. Alas 4 na pala, guys. Gagawa kami nila yung salad. Tutulungan ko lang siya. Hindi ko naman alam paano yung gawin. Ako mag-cut lang, babe. Ito. Ito yung binabasa. Masarap din yan i-dangdang, guys. Tapos ano na ensalada. Ano yung dangdang? So, malaki na eh. Bakit? Hirapan tayo nito maluto. Same ba yan dito? Ilagay ba yan dito? Hindi, ipiprito. Oo nga, iba nga to. Oh my gosh, ang sarap nito. May pino na may vinegar. Ito sa sawan ito dahil. Inilalangoy na siya. Saan tayo mag-barbecue doon na? Punta na tayo later. Pag nalito yung paksiw. Sila na lang pumunta. Hindi, sila pa ang buhay sa... Oo, naman sila lang. Kaya ako na nalito Oo, sabi nila, uy, sumusobra na kayo ha. Tulog-tulog kayo dyan. Ako dito kanina, pa ako dito ha. Galing pa ako Pilipinas ah. Ang laki niya naman, Lai. Uy, birthday kasi niyo ka na bukas. Uy, kahapon. Ay, tapos na. Kahapon na. Tapos na. Huwag kang wala kang excuse ngayon. Uy, hindi Uy, nipisan ko to ha. Oh, sobrang nipis lang, Dai. Sobrang nipis talaga. Dami. Tanggalan natin konti Pa yung ng balat, ginagawa Day. itong mga to. Uy, sarap ang balat. Konti lang po. Ayun, parang tatlo. Tatanggalan ang balat? Wala, hindi. Ang gusto niya, tanggalan lang ng konti dito. Para may Ay, ano naku, siya. kaya ko yan. Yun lang Kasi pala. parang ang daming balat, Besh. Konti lang. Ang haba ang Konti lang, ha? Ang haba ng travel. Ayun. Kalina! Sabi mo konti eh. Ang haba ng traveling niyan. Putulin mo Wala kaya. pa silang pillar din. Sayang naman tulay. Kaya nga, ichap-chapin mo. Ang Konti lang. putulin, no? Parang Ang tama sili din. dahil. Ang haba-haba. Yung sili. Yung may green pa tayo natirang silento. May nakita kasi ako nagmumukbang. Alam niyo ba yung mga pinapanood ko ngayon? Mukbang sa gabi. Ay, naku. Bakit ka sa gabi na manood mo? Kaya nga, sabi nga ni Dani, kasi kung ano-ano na lang kinikrave ko. Sabi ko, babe, stretchy cheese. Sabi niya, Raz, it's 12 midnight. Where will we find stretchy cheese? Kasi yung pinapanood ko yung ASMR, diba, na wala siyang, hindi siya nagsasalita. Ay, naku. Ay, Nakakantok na, nagugutom ka. Kahit yung mga Tapos- luto. Oo, kumain siya ng lobster, tapos nagsalad siya ng cucumber. Tapos na, guys. Ay, hindi pa tapos, pero natimplahan na nila. Ayan. Oo. Ay, sarap nito. Wait, sa. Yummers. Sarap! ASMR. Wala nang palang kwenta. Manipis yung ano eh. Iwan natin. Uy, ang sarap! Cash pala siya. Merong ice cream sa labas, guys. Cash. Cash? Magkano ba? 550. May cash ka? Koto, Ay, shoot! Gamot yan sa ano mukat. Ay, may ano ka? Luas? Saan? Gamot saan? Period niya. Ay! May suka, sasakting tiyan mo. Ang sarap, Fly. Ang anghang! Ang sarap kasi ganito yung mga pinakain kapag pumunta sa beach, di ba? Masarap to mamaya sa inihaw. Perfect sa inihaw na baboy namin. And then nagluluto na kami ng pusin. So, anong nilagay mo, Lai? Suka. Suka lang at saka asin, yun lang? Dahil try mo. Ay, mag-ice cream ka?
Ang tagal na ni Manay. Kanina pa yun si Manay. Ice cream. Butin lang may dumaan. Ganyan pa yung gusto niya, di ba? Yung sa McDonald's na parang, yung Soft serve. So, pwede ko na itong lagyan. Tapos magdadadag ka lang, no? Nagawin ko na asin at saka suka. Naglagay ka ba ng sili? Na yung hindi sili sa vinegar? Hindi. Ay, hindi. Yung sa vinegar lang na sili. So, kuan lang pala. Maangang pala talaga yung sili sa vinegar mo? Kasi yung sili ito pa. Masarap to. Ay, makakagawa na ako dito sa bahay. Ang bilis lang pala nito. Kaya lang kapag wala ka na sa beach, parang... Masarapan siya pag magkakaroon ka na. Oo nga. Kasi Feeling ko ngayon, yan yung ano nangyayari ngayon. Crave ako ng maasin ngayon. Kasi kahapon sabi ko talaga na nasa shop kami. Sabi ko, ay gusto ko cucumber na may vinegar. Ano ba, ensalada or ano nga, yung isa yung Ano yung ensalada dahil? ganito din siya, parang ano din, yung maasin, pero langka. Meron naman na ano, yung isa, ano yung isa? So parang sa atsara. din siya. Oo. Pero Hindi ko masarap. yung masyadong bit. Mas masarap sa ganitong ano ba, yung nasa beach. Ano yung atsara? Ano nga yun? Ano yan? Papaya. Papaya. Feeling ko mas magugustuhan mo yung ensalada. Ensalada tawag sa amin, hindi ko alam sa ano, Tagalog. Hindi ko alam yan. Kasi ano siya, langka, tapos may gata siya. Na maasim. siya? Okay. Naamoy mo na yung paksiw? Buti nga umalis na yung boys. Sabi ko kasi maamoy na talaga nila yung paksiw. Luluto din pala si Lai ng paksiw, guys. So, ang sarap ng ulam natin ngayon. Paksiw. Sherbet. Margaret yung pangalan nito pa. Kaya nga, sherbet. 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 Sabi ko, sherbet eh. Sarap. Masim-masim. Maasim-asim. Ito naman, ayun na naman ito. Ayaw man. Sarap! Ayun na talaga. Tamis man na. Ayun. Kami sarap. Tamis. Meron silang, Kain mo sa akin. meron silang flakes. Ilagay pipili na ganito. Oy, cute! Mag-picture ka! Ano yung kumbrano? Like, Mag-picture ka ka. O, ito, kainin mo to. We are playing Tong Eats! Okay ka na, lovely? Ready ka na? The queen is back. Okay, laro na kami, guys. Ano ba yun? Hindi naman marunong kumag-ano. Iba naman klase yung pag-ano niya. Alam mo, kaanuhan, parang katamaran. Tapos yan na mauna mag-ano kasi open na eh. 13 ba? Bilangin yung nagkamali kasi ako. Ay, huwag na lang tayo maglaro. Ay, nakakainis. Iba naman. Binubuli nila ako. Ako naman nagbalasa. Sino yung nanalo? Sikat, di ba? Ako! O, dapat ikaw nagbalasa. 12 to 12. Oh, tama. 12. Ikaw, 13 ka? Dapat. I'm sorry. Ang paborito ni Ray, eto, the king. King of the world. Ikaw pa rin ang bibi ko. Yung plaka na talaga. Maawa ka pa. Maawa ka naman. Kaninang umaga ka pa. Ano kasi ako yung LSSS ba yun? LSSS? Ano yun? LSS? LSSS. SSS. Alam ko, wait sa. Ang tagal kasi, ang kupad-kupad ba? Nagtatawagin ako, tapos hindi naman pala ready. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple thousands, go on pizza. They just don't belong. Dito kami sa Common Kitchen, guys. Dito na si Mark. Nagba-barbecue na si Mark. Thank you, Mark. Okay. Thank you very much. Kanina kasi kami lang ng girls. Sabi ko, ano ba itong mga boys? Eh, nagsumunod naman sila. Si Dan kumuha ng plate. Tapos si Manay, kanina pa yun ah. Tones. Kukunin niya. Ito sa boys to. Unahin yung sa boys. Ihuli na yung ano, minarinate yun nila kagabi. Pork yun, guys. Masarap yan, Mark. Kaya lang ihuhuli yan kasi may sabaw. Naging free na itong kabila, guys. So, dito na lang kami mag-barbecue. Ayan. Yung sa pork. Ayan, ang dami nito. I-ano mo muna nga kampan kasi hindi na ano. I-spread mo. 2 pack ng pork belly yan, di ba?
Oo. Madami yan eh. Ano yung iba din? Kasi parang konti ng Mickey. Parang patay. Akala nila ako. And it's turn it on again. Ay, hindi ko yung nakauna. Sabi ko, ang saya ng boys, nakaka-happy tingnan. Wala lang si John na mamatay ng langaw. Wow. Friendship goals. Oh, insert na lang si John sa gitna yun sa may barbecue. Si Dan na maglilinis, guys. Tapos na kami dyan eh. Tapos na yung amin. Ikaw na bahala. Thank you, babe. Siya na maglinis. Yung boys, wala pa. Hindi pa tapos. Ayan. Merong konting pork na tira dyan. Tara na. Is it good, Tony? Hot? Yum! Uwi na tayo. Kain na tayo. Bahala na yung mga boys. Dito na yung pagkain. My gosh, ang sarap. Ito niluto nila eh. Nagprito siya ng talong. Hindi naman siya ganun okay lang yan. mainit. Okay lang yan, eh. Ayan, nagluto siya ng salmon na ginataan. Yung kanina, kunti lang natira. Sobrang sarap nito. Sauce. Ito, nagkat ako ng ano. Yan yung baboy. Yung iba nandito pa. Ayan. Ayaw nila ipakat lahat eh. Sausages. Tapos yung iba nandun pa sa labas. Guys, kumakain pa yung... nagluluto pa yung mga boys. Kain na tayo! Yung mga bata nandun sa labas. Kinat ni Ray. Kain! Tapos na kami kumain, guys. Ayan, chill-chill na sila yung boys. Nandito na din. Dito sa labas. Yammers? Are you finished? Oh. I thought it's a toothpick. Yammers! How's your dinner? Really good. Guys, tingnan niyo naman yung mga boys. Saan sila pupunta? Sa pub. Magpa-pub ang mga boys. Hanap daw sila jowa. Oo, sabi daw kasi nila nag-Tinder si Mark, may nag-match. So, imimit daw nila. Imimit nila yung ka-Tinder match ni, ni Mark. Ay, yung asawa mo may ka-Tinder match. Okay lang sa'yo? Happy? Happy. Ikaw, okay lang sa'yo? May ka-match yung asawa mo. Sabi ko kasi, Ikaw, okay lang sa'yo? May ka-Tinder match yung asawa mo? Ikaw? sabi matutulog. Yung sa akin nga, sabi ko, uy, babe, hindi mo man lang ako tinanong, sabi niya, I don't have to ask you, I'm going to the pub. Sabi niya. Walang hoy! Ito kinilig niya. Yung puso yung gumaganon-ganon. Kinikilig daw, kinikilig. I'm not gonna be long. Ay, cute. Come on. Uy, pera daw. Wala pala siyang pera. Walang pera. Si Manay. Nakastyle na si Manay. 16 years old. Ay, nagpalit yung asawa ko. Do you have a Tinder match? Sorry? Tinder match? Mark, dude. Si Mark daw. Kaya nga tas nagpabango pa. Nagpabango to, ay guys. Itong dalawa nagpabango, ay na. Hala. Just chip my pocket, I can't go. There's no money in there. Ay, magpapalit din siya. Hala, magpopolo yan. Magpopolo yung isa. Sino na iiba? You look good, babe. Guys, dito na ako sa room. Tapos na ako mag-skincare. Hindi ako magmamask ngayon kasi feeling ko matutulog na ako diretso. Kapag nagmask kasi ako, hintayin ko pa siya na mag-set doon. Anyway, kanina nagpunta kami dun sa cabin nila, Kat at saka Love, naglaro lang kami ng cards for hindi ko alam kung ilang oras. Nung umalis yung boys, dumating na lang sila, naglalaro pa din kami ng cards. Pero that's what we did. But that's all for this vlog, guys. Andito na si Danny Boy. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan niyo. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. And kung gusto niyo lang naman, I hope to see you guys soon. Be good, guys. Good night. Bye. My love. Wala siya. Bye. Bye. Be good. Mwah.